Bakit nga ba maganda gawin yung defensive rotation kay Claude? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung paano gawin yung defensive rotation at kung bakit sobrang effective nito kay Claude. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! You have slain an enemy! Double kill! Sa laro na to, Jungle Claude yung gagawin natin. Ito yung item build at emblem na bagay sa Jungle Claude. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit maganda sa kanya yung item na to. Pagdating naman sa early game, dahil nga defensive rotation yung gagawin natin, ibig sabihin iiwas tayo sa kalaban. Dahil priority ng isang Claude ang magka-Demon Hunter Sword muna, kaya hanggat wala pa tayong Demon Hunter Sword, hindi muna tayo sasabak sa teamfight. Para makaiwas tayo sa teamfight, dapat alam natin kung saan nag-i-start yung kalaban. Kadalasan, kung saan nagre-respawn yung Litho Wanderer, doon nag-i-start yung kalaban. Pero dahil tingin ko hindi mag-i-invade yung kalaban, kaya sa blue buff pa rin ako nag-start. Pero kung tingin nyo sa early game pa lang possible na mag-invade yung kalaban, pwede kayo mag-start ng red. Makikita nyo rin sa minimap, nasa top side yung Roger at Sylvana. Ibig sabihin, nag-red start sila. Pero maliban sa pagtingin sa minimap, pwede nyo rin i-check yung mga buff ng kalaban para masigurado nyo kung saan sila nag-start. At dahil nga nag-red start sila, ibig sabihin pagtapos niya kunin yung Litho, magbo-blue siya tapos magro-rotate pababa. At dahil nga plano nating umiwas, kaya pagtapos natin makuha yung jungle creeps natin, kailangan natin pumunta sa top side. Hindi natin pipilitin makipag-teamfight agad sa early game hanggat wala pa tayong Demon Hunter Sword. At dahil nga pipilitin nating umiwas sa teamfight, ibig sabihin hindi rin natin kukunin yung turtle agad. Pwedeng pigilan ng mga kakampi nyo yung kalaban sa pagkuha ng turtle, pero hindi natin kailangan kunin agad yon. Makikita nyo sa laro na to na kahit wala tayong turtle sa early game, basta pag nagkaroon na tayo ng Demon Hunter Sword, mas malaki pa rin yung magiging gold natin. Sunod na kailangan nyo tandaan kapag defensive rotation, hanggat open yung farm ng kalaban, pwede pa rin natin kunin yon. Makikita nyo dito na nasa bottom lane nakafocus yung kalaban, ibig sabihin pwede natin kunin yung mga jungle creeps niya. At dahil nga pagtapos nila sa bottom lane magta-turtle sila, ibig sabihin pwede rin natin subukang kunin yung buff niya. Pero kung sakaling nakuha nila yung turtle bago pa man mag-up yung red buff, hindi na natin pwedeng kunin yon. Dapat ibigay na rin natin yon. Nakuha man nila yung turtle, nakuha naman natin lahat ng jungle creeps ng Roger sa top side. Ang naging advantage nga lang nila, napatay pa nila yung kasama natin. Isa pang mapapansin nyo para mas madali tayong makapag-farm, hanggat maaari pwede nyo gamitin yung ultimate habang nagpa-farm. Dahil nga iiwas naman tayo sa teamfight, kaya pwede natin gamitin yung ultimate hanggat wala pa tayong Demon Hunter Sword. Pero para mas maging effective yung paggamit nyo ng ultimate, dapat meron kayong stock. Huwag nyo piliting gamitin yung ultimate nyo kung wala namang stocks yung passive. Makikita nyo ulit dito dahil pa bottom lane ulit yung kalaban, kaya iiwas na naman tayo. Pa-open na ulit yung red buff ng Roger, pero mapapansin nyo parang papunta sila sa amin. At dahil nga pa top side sila, dapat umiwas pa rin tayo. Kung hindi natin kayang kunin yung mga farm niya, wag na nating ipilit. Punta na lang agad tayo sa kabilang side.
At dahil nga hindi naman natin priority yung turtle sa early game, kaya pwede nyong gamitin yung retry. Maganda yun para hindi tayo basta-basta maagawan ng farm. Kung hindi kayo nakakuha ng turtle, kill or assist, within 5 minutes dapat meron kayong Demon Hunter Sword basta hindi kayo namatay. Isa pang paraan para makaiwas sa kalaban, wag na wag nyong lapitan yung mga objective na kukunin nila. Hanggat maaari, sa opposite side dapat kayo mag-farm. Sa sitwasyon na to, dahil wala pa rin tayong Demon Hunter Sword, kaya pwede pa rin nating ibigay yung second turtle. Pero pag nabuo na natin yung Demon Hunter Sword, sisimulan na natin kumuha ng mga objective. Isa pang kailangan tandaan, kapag defensive yung rotation natin, hindi natin kailangan buuin agad yung boots, pati na rin yung Raptor Machete. Kahit level 2 lang yung jungle item natin, pareho lang yung gold at experience sa makukuha natin sa mga jungle creeps. At dahil nga priority muna natin magka Demon Hunter Sword, kaya yun muna yung bubuuin natin bago natin i-level 3 yung jungle item, pati na rin yung boots. At dahil nasa bottom lane pa rin yung kalaban, so pwede pa rin natin kunin yung mga jungle creeps niya sa top side. Our turret has been destroyed. Sa sitwasyon na to, buo na yung Demon Hunter Sword natin, kaya isa-isayin na natin yung pagkuha ng mga objective. Initiate retreat. Kung mapapansin nyo dito, 3-0 yung Roger kaya lamang siya ng 500 na gold. 4-0 din yung Parsa kaya hindi pa rin magiging madali yung laban na to. Medyo naging greedy ako doon kaya lalong lumaki yung lamang ng kalaban. Pero dahil Demon Hunter Sword na tayo, makikita nyo dito kung paano tayo pwedeng sumabay na sa team fight at makapag-farm ng mas mabilis. Slain an enemy. Sa sitwasyon na to, dahil wala akong ultimate, kaya hindi ko pa rin pipiliting kunin yung pangatlong turtle. Pero kung sakaling mare-reset ng kakampi ko yun, pwede pa rin natin kunin. Isa pang kailangan tandaan kapag gumagamit kayo ng Claude, hanggat maaari, targetin nyo yung mga malalambot na kalaban. Dahil nga kaya nating abutin yung mga kalaban na nasa likod, kaya hanggat maaari, yun ang priority target natin. Not ready. Slain. Enemy has been slain. Enemy unstoppable. Shut down. Ally has been slain. Sunod na kailangan tandaan kapag gumagamit ng Claude, iwasan nyo yung mga hero na kayang humuli sa inyo. Kahit low HP na yung Chu, hindi ko siya pwedeng pasukin kasi hindi ko alam kung meron pa siyang ultimate. Maliban doon, kailangan nyo tandaan malambot lang si Claude. Kaya kung kayo yung magsiset sa isang teamfight or kayo yung mauuna sa teamfight, mas madali kayong mamamatay. Hanggat maaari, kung papasok kayo sa isang teamfight, hintayin nyo munang gumamit ng skills yung kalaban nyo. Makikita nyo rin dito kung anong mangyayari kapag dinikitan nyo yung kalaban na kayang mag-burst agad sa inyo. Hindi ko in-expect na ganun kalaki yung damage na kayang i-deal sa akin ng Beatrix. Pero makikita nyo dito, dikit na yung gold natin sa Roger. Pero pagdating sa team gold, lamang pa rin sila. Kaya para makabawi tayo, dapat kumuha na tayo ng objective. Kailangan na natin isa-isahin yung mga tower nila para lumamang din tayo sa team gold. Pagdating sa item build, importante pa rin ang Demon Hunter Sword at Golden Staff kay Claude. Yung dalawang huling item, pwede nating palitan yon depende sa sitwasyon. Isa sa pinakamagandang defensive item ngayon is yung Brute Force.
Maliban sa brute force, pwede kayo mag-wind of nature kung sakaling merong marksman na kaya kayong sabayan. At kung katulad naman sa sitwasyon na to, dahil tingin ko kaya kong i-burst ng Chu, kaya mas pipiliin ko mag-Queen's Wings. At kung makaka-snowball naman kayo, pwede kayong mag-isang defensive item lang, tapos mag-isa pang offensive item. Your team destroyed a turret. Back, not armpits. Ult is not ready. Ally has slain Lord. My partner is a beautiful girl. Me? A thief? Slain an enemy. Ally has been slain. Double kill. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Ult is not ready. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. You destroyed a turret. Initiate retreat. Let me introduce you. Dexter! Sa sitwasyon na to, kaya na natin basagin lahat ng tower ng kalaban pero tingin ko hindi pa namin kayang i-end. Dahil nga kayang-kaya mag-defend ng Parsa at Beatrix kaya mas maganda kung meron kaming Lord bago namin tapusin yung laban. Pero habang hinihintay natin yung Lord, dapat kunin pa rin natin yung mga jungle creeps nila. Hindi natin hahayaan na makakuha sila ng buff para kung sakaling magkaroon ng teamfight, lamang pa rin tayo.
Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.